Hi guys, good morning. Ayan, welcome back sa aking channel. Ayan, isang pagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan mga kabikulana, sa mga tulad kong bikulana dyan. Ayan, napakadaming bunga. Ayan. Oh. Nakakatuwa yung lugar nato dito kasi napaka-presko ng lugar, napakatahimik. Ayan tingnan nyo naman. Tapos ang dami mong tanim dito. Pagka ganito ang tirahan mo. Tapos ang dami mong tanim. Tapos may jowa ka pa. Saan ka pa? Dito ka na. Di ba? Nakakatuwa kasi napakaraing bunga ng langka, Ayan siya, dami niyang bunga. Nakakatuwa. Tapos ito yung matatanaw mo sa paligid. Agoy. Ayan. Tapos pag umano ka, ganyan matatanaw mo. Bakit nga hindi ka makukontento dito sa lugar na to? Ayan, tapos malapit ka sa ilog. Ayan Ganyan ang matatanaw mo dito sa paligid. Saan ka pa? Ayun may bahay sa ibaba. Nandun na yung asawa ko, iniintay na ako. Nakakatuwa lang talaga. Ayun ang ganda di ba? Maririnig mo dito mga huni ng ibon. Ayan mga huni ng ibon maririnig mo. Nakakatuwa lang talaga. May tuko pa, naririnig nyo ba yun? Tuko! Ayan. Ayan. Napakaganda dito guys. Ayan. Saan ka pa? Naririnig na yung kaluskos ng tubig. Ayan Ayun. Nandun na pala yung isa sa baba. Doon ako galing sa itaas na yon.